Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Pinoy Merienda. Ayan, meron po tayo dito pansit gisado, lumpiang Shanghai, yes, kasaba cake, at inutak. Ayan, at meron akong rice, May mga rice ka-foodies. si Bibi. Gutom ako. At drinks natin, Coke. Wow, magkukook tayo. Yes. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration, kaya pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Manganta na po. Yes, mga na. Anong oras na? Merienda na talaga to, guys. Nakatulog na ako, mga Nakatulog ka-foodies. na si PPM. Pagigising ko lang. Ako, katatapos ko lang maglinis ng nag-car wash. Ito yung ano. Dami kong rice. Kasi, balik gym na ako. Wow, Balik gym. balik alindog, samay na kasi. Oo. Lagyan muna natin ng ano. Kalamansi. Yan. Ay, sorry. May rice ako. Ayan, sarap. Masarap, maasim. Yan. Unang subo tayo muna. Oo, sige. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo, mga foodies. Manganta mo. Up. Ako lalagay ito. Ito na lang. Masarap. Para maano yung kalamansi. Ayan. Gusto ko ang dito. Ang daming gulay. Daming gulay. Ito, gulay. Kamayin ko na lang, ha? Ayaw mo ang rice? Ayoko. Ang gulay, oh. Kain tayo. Sarap. Hi! Ano to? Chicken lumpia. Shanghai. Hindi siya pork. Cheers. Sarap. Sarap ng coke. Tagal natin din nagko-coke, no? Sobrang init na, no? Summer na. Up. Haba. Sarap.
Tanggal. Lipstick. Hindi na. Sarap. Sarap ng pansit. Talaga gusto ko talaga yung pansit. Pag may okasyon sa amin, hindi nawawala yung pansit. Oo, no? Yung birthday ng mama ko. Happy birthday pala, mama. Mama, charot, mama. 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 O, hindi nawawala yung pansit sa kanila tsaka ano. Sisig tokwa. Gusto kasi namin yun. Oo nga. Huwag ka masyado magmarites. Nanay ko. Huwag ka masyado magmarites. Ha? Kasi mainit ngayon. At tayo. Tapos huwag ka masyadong uminom ng tubig. Baka mapasmado yung bibig. Sumbong kita. Alam Nanonood yan. ba siya? Oo, nanonood yan. Sa mga marites dyan, huwag masyadong mainit ngayon. Kayo din. Sarap. Sarap, no? At saka, gulay. Naiwan ang gulay. Yan. Yan. Para maabot niyo pa. Nakatulog ka? Sobra kayang init. Nagmamadali, hindi nakapagkilay. Hindi nakapagkilay, di ba? Kasi mapula lang yung labi. Labi Okay niya, na. gusto na mapula. Okay na yan. Buti ka pa, nakatulog na. Anong oras na ba? Alas 3 na. Oo, na-stress. Sarap. Natutulog kasi ako 12, nagigising ako 5 a.m. Di ba? Nagtitinda ng taho. Kaya panasa. Ayan na naman yun. Magko-comment na naman si ate. Si Manila Sound Strip. Nagtataho yan eh. Tsaka pandesal.
Hinintay namin yung nagtitinda ng tinapay. Alas 5 kasi nagtitinda. Gusto ko ba? Alas 5, alas 6. Uy, alam mo, naranasan ko din magtinda ng ng pandesal ng bata ako. Talaga. Oo. Ako din kaya nagtinda din ako ng gatas ng kalabaw. Oo. Ako ang pandesal ng umaga, alas 4 gigising ako noon. Tapos hapon donut, o diba? Kapag ganun, tapos yung ubos yung mo, nabenta mo. Ay, yung tinitinda mo. Ang saya-saya mo, no? Masaya ka ba nun? Oo. Kasi nakikita ko yung mga nagtitinda, nagbibilang ng mga pera. Naiingit ako. Kinausap ko lola ko. Magtitinda ako ng pandesal. Sana kinuha mo. Hindi, bad yun. Yung pera nila. Yun, nagtinda ako ng pandesal. Tuwang-tuwa ako nun. Hinahabol ako ng aso nun. So tapos dumadaan ako sa sementeryo. Natatakot ako nun. Pero simula nung hinabol ako ng aso, hindi na ako nagtinda. Pero may pera ako nun. Hindi ka pa mahilig sa aso nun. Hindi pa. Kaya naabol ka nila. Oo. Tapos donut, hapon, mga init. Ang tagal-tagal na natin di kumakain ng donut, no? Ano kaya lasa ng donut? Donut? Oo. Ano bang donut gusto mo? Kahit anong donut, basta bilog. Bilog sa gitna yun. Ayun yung pwede na. Sarap? Bumibili ako ng donut sa bus. Ay, yung Pasalubong. Happy House? Happy House pa yun? Basta donut yun. Sarap yung donut. Oo. Pasalubong sabi nila. At saka kasi yun yung mga, kasi yun, ganito din. Buko pie. Buko pie, alam ko pa. Ngayon, tagal-tagal na eh. May tayo. Ano ba yun? Sa panghimagas. Inutak at saka kasapa cake. Masarap yung inutak. Binili lang namin yan kay Don Benito. Oo. Tikman nga natin si inutak. Ay, nalitaw yung face mask. Ay, tissue. First time ko matikman yung inutak. Ito. Tikman natin. Wow. Tagalin ko na ito. Oh. Yeah. Thank you. Ito. Yan. Sarap inutak. Hindi ko alam bakit tinawag ng inutak. Yan. Sarap. Sarap. Tikman mo. Hindi kasi mahilig sa matamis to eh. Hindi ako mahilig. Pero umiinom ako ng Coke. Ay, Coke. Pero tikman mo masarap. Promise, magugustuhan mo. Iba yung gusto ko. Lalaki. Dali. Sarap. Ang sarap nito. Kamuting-kamote. Kamote siya. Ito yung mayroon siyang kanin. Ayun, kanin na malagkit. Tapos, meron siyang nilagay sa taas. Hindi ko ma-explain kung pero masarap siya. Ito yung siguro yung pinaka-utak niya. Masarap, tignan mo. Tignan mo. Sino masarap sa yung dalawa? Ako. Oo, tignan mo na. Pagkagas, no? Sabi ko na sa iyo. Kailangan, kahit hindi tayo masarap, sabihin natin, masarap tayo. Ito yung naalala ko yung kasaba cake na ginawa ni Queen Natsu. Tingnan natin. Kunwari, ito yung ginawa mo, Queen Natsu, Harap. Daming cheese. Masarap siya. At saka hindi siya matamis at hindi siya matamis. Lang. Perfect yung niya,
yung ano niya, pagkatimpla talaga. Tamang-tama. Sa mga hindi mahilig sa matamis, eto. Tamang-tama para sa inyo to. Inutak at saka kasaba cake. Ang sarap. Masarap. Try nyo to. Ano. With not sugo, sigurado magugustuhan mo to. Sarap. No? Totoo. Ang sarap na to. Talaga masarap. Sarap kape. Biira lang talaga akong kumain ng Hindi siya kumakain ng matamis yan. Kapag nagustuhan ka, yun na. Kape yung kapartner nito, hindi ko. Ang gawin natin ito. Pala yung nanonood oh. Bakit? Nagustuhan ko siya. Si Dudang? Ayan oh, sa cellphone. Sa camera. Sarap. Busan mo na yun. Busan ka na ka. Shoutout mo yung mga kasama natin sa gym. Yeah. Si Kevin. Hi! Charot! Shout out Kevin at saka si Prince Tala at saka si Crisaline Ignacio. Ayan, mga kasama namin sa gym. Shout out sa inyo. Nanonood sila. Ito sa inyo. Kain tayo. Sarap. Kaya mo na to? Sarap. Hindi siya sponsor kung gusto po ninyong bumili sa Don Benito's, tikman yung inutak. Tsaka kasama cake. Masarap. Sa mga foodie bees, naubos po namin ni BBM yung pansit gisado, lumpiang Shanghai, at saka yung inutak at kasaba cake. Magmerienda na po kayo. Kain tayo. At saka mga foodie bees, gusto po namin magpasalamat sa mga avid viewers, silent viewers, at mga nakasubscribe sa amin at nakafollow. At sa mga andito sa premiere po namin, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes, mga kapudis, thank you so much po. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa amin. I love you po. I love you all. Shout out kay Siopaw Layapayawat kay Baby Allison, I love you. S. Tuason C, I love you. Shout out. Timatibay, I love you po. So much, Timatibay. Ayan mga foodie bees. Jason Laksamana. Please, paki-follow na din po ang aming Facebook page at ang The Foodie Bee Vlogs. Mag-subscribe na po kayo The Foodie Bee Vlogs. Yes, mga kapudibis. 4 na lang, magwa 1K na tayo sa The Foodie Vlogs. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.